pamahiin alahas. Ikaw ba ay mahilig sa alahas? Kalimitan ang mga mahihilig sa alahas ay mga babae. Karamihan ay pinipili nila ang mga alahas na babagay sa kanila. 1. Badla kapag ikaw ay magsusuot ng alahas na pinagsama ang kulay silver at gold. 2. Masamang magsuot ng singsing sa iyong wedding finger kung hindi ka pa naman engaged. Kapag ginawa mo ito, ay magiging mailap sa iyo ang pagkakataon ng makasal. Kaya kung ayaw mong tumandang dalaga o binata, sa ibang finger mo na lang muna isuot ang iyong singsing. 3. Ang mga alahas na may kaakibat na charms ay mabinta rin dahil naniniwala sa kakaibang mahikang hatid nito. Pinapaniwalaan na naghahatid ito ng swerte sa sino mang may suot nito. 4. Ang mga amulet naman mula pa sa mga sinaunang panahon at sinaunang paniniwala ay nakakapaghatid ng swerte. Ito yung mga amulet na pag-aari ng mga diyosa. At kung makakamit ang isa sa mga ito, ikaw ay bibigyan ng proteksyon sa sino mang diyosa na tunay na mag-aamay-ari nito. 5. Ang kinang ng upal ay maikumpara sa ganda ng isang diamante. Subalit sinasabing ito ay may evil properties. Kaya naman, iniiwasan ang pagsusuot nito dahil baka ito ay magdudulot ng kamalasan. Hindi rin sinang-ayunan ang pagsusuot ng perlas na alahas kung ikaw ay kasal. Kung ito ang isusuot mo, sa buong marriage life mo, ikaw ay luluha. Ang rosary beads naman sa iyong alahas ay pinapaniwalaang nagdudulot sa iyo ng swerte at proproteksyonan ka sa anumang uri ng kapahamakan.